pag-aaraling ito, matututunan natin ang mga magagandang na idudulot ng pag-aalaga ng mga hayop na may dalawang paa at pakpak, pati na rin ng isda. Ang pag-aalaga ng mga hayop ay nakatutulong sa kabuhayan ng mag-anak. Hindi lang panghanap buhay, kundi isang libangan na nagbibigay ng kasiyahan. Bago tayo magsimula, sagutin muna natin ang mga tanong. Ano-ano ang mga hayop na may dalawang paa at pakpak? Magbigay ng halimbawa ng mga isda na maaaring alagaan. Talakayin natin. Mga hayop na may dalawang paa at pakpak. Manok, bibe, itik, kalapate, at pugo. Manok, broiler, uri ng manok na inaalagaan upang patabain at mapagpunan ng karne. White leghorn, uri ng manok na mahusay alagaan kung nais magparami ng itlog. Itik, mainam na pagkunan ng itlog upang gawing balot at itlog maalat. Nangingitlog sa loob ng 28 na araw lamang. Bibe, mainam na pagkunan ng karne. Nangingitlog sa loob ng 33 araw. Pugo, isang uri ng ibon na may mabibilog na katawan, maikling lieg at paa na walang balahibo hanggang tukod, at matulin kung tumakbo sa lupa. Kalapate, uri ng ibon na magandang alagaan at paramihin upang pambenta. Tilapia, isang uri ng isda na madaling alagaan at mabilis dumami. Mga hayop na maaaring alagaan at kanilang pakinabang. Manok, nagbibigay ng karne at itlog. Itik at bibe, nagbibigay ng karne at itlog na ginagawang balot at itlog maalat. Pugo, nagbibigay ng itlog. Kalapate, ibinebenta ng buhay at ginagamit tuwing may kasal. Tilapia, ginagawang pang-ulam at pambenta. Mga kabutihang dulot ng pag-aalaga ng mga hayop na may dalawang paa at pakpak o isda. Una, napagkukunan ng pagkain tulad ng karne at itlog. Ikalawa, nakapagbibigay dagdag kita sa mag-anak. Pangatlo, nakatitipid sa gastusin ang mag-anak. Pang-apat, nakatutugon ang problema sa kakulangan ng pagkain sa bansa. At ang panglima, nagdudulot ito ng kasiyahan at libangan ng pamilya. Subukin natin! Sabihin kung ano ang tinutukoy ng pangungusap. Anong uri ng ibon ang matulin tumakbo sa lupa ngunit maikli ang pakpak kaya hindi gaanong nakalilipad ng mataas? Ang sagot ay pugo. Uri ng ibon na inaalagaan upang ibenta at karaniwang ginagamit tuwing may kasal. Kalapate. Ito ay isang uri ng manok na inaalagaan upang patabain at mapagkunan ng karne.
sagot ay broiler chicken. Ilang araw nangingitlog ang bibe? Ang sagot ay 33 araw. Anong hayop na ang itlog ay ginagawang balot at itlog maalat? Ang tamang sagot ay itik. Pagtataya. Kumuha ng papel at panulat. Iguhit ang masayang mukha kung tama ang pinapahayag na pangungusap. Malungkot na mukha naman kung hindi tama. Maraming kabutihang dulot ang pag-aalaga ng mga hayop. Ikalawa, ang pag-aalaga ng hayop ay nagbibigay kasiyahan at libangan sa pamilya. Ikatlo, nagdudulot ng stress at pangamba ang pag-aalaga ng hayop. Pang-apat, nagkakaroon ng dagdag kita ang mag-anak sa pag-aalaga ng hayop. Panlima, ang pag-aalaga ng hayop ay nakatutulong upang matugunan ang kakulangan sa pagkain. Susi sa pagwawasto. Unang bilang, masayang mukha. Ikalawa, masayang mukha. Ikatlo, malungkot na mukha. Pang-apat, masayang mukha. At ang panglima ay masayang mukha.